Alright guys, welcome sa bagong video natin. And today, pag-uusapan natin ngayon is all about validating an input value. Ready na tayo mag-validate ng value using JavaScript. Gamit yung JavaScript. So first, may ginawa na ako dito. Input. So ito, input. Type niya is text. Placeholder niya is username. And then second type niya is password. Then pag nag-type tayo dito, makikita natin yung text. Pero pag type niya is password, hindi natin makikita. Then dito naman is another input which is submit. Okay? And then meron siyang function na validate. Mamaya, gagawin natin siya. And then value na is validate. So first, sa JavaScript, so ito na yung JavaScript natin. After ng internal JavaScript, after na before ng closing body tag. So first, kung nag-JavaScript tayo, ano ba yung natin ginagawa? So iniisip agad natin, ano ba yung mga element na kailangan natin? So kailangan natin is, or ang gusto pala natin mangyari is, kailangan, kung nag-type tayo dito ng username at password, dapat mag-match siya sa username at password na gagawin natin. So, pag-click natin, dapat may lalabas dito sa screen natin ng incorrect or correct. So para mangyari yun, store mo natin sa variable lahat ng element na kailangan natin. So, kung natin kailangan is yung username. So, ID, kaya rin ng ID, username. Nalagyan natin ito ng ID. Password. And store natin sa username. Username. Ayan na lang. Equals document.getElementById. And then, quote, single quote, and then pasok natin yung ID niya, which is username, then close. And then another one, password equals document.getElementById. Then ID niya is password. And then close. So now, store na natin siya para ma-check kung store natin siya successfully. So we have to console log the user n. So user n. So kapag hinopen natin to, nag-highlight na siya sa browser, which is ito. Sabihin, successful na tayo sa pag-store nun. So, ilag naman natin yung password and password. So, pag hinopen natin to, so ayan, successful na rin, na-store natin sila. So, ang gusto natin is, pag click natin itong, pag nag-type tayo dito, ayan, tapos pag click natin to, dapat may lalabas dito kung correct or incorrect. So, maglagay muna tayo dito ng variable na correct. So, variable, correct. So, correct password. Correct. Ayan, correct password equals, let's say, password is ID, Tagalog. And then, another string is correct. Correct username. Username. Equals string din, username natin bawa, ID, Tagalog, at Gmail, at mail.com, ayun na lang, at mail.com. So, ayun yung username natin. So, ayun yung correct set. And then after that, ito na yung function natin, yung validate. So, we have to create the function. Once na-click natin to, magra-run yung function na validate. So, function, validate. And then, we have to test the value of this username first. So, yung username dapat pareho siya dito sa correct username. So, ito-test natin siya gamit yung if statement. So, if yung username, user n, that value, sabihin yung value niya na ilalagay natin, is equal to correct username. And, dapat parehas na. And, yung password natin, password, that value din, value, is equal din dun sa correct P. Ano yun? Correct P natin. Then, we have to alert the window. Pag equal sila, welcome to ID Tagalog.
Else, kapag may maling isa doon, kapag may maling isa sa kanila, so we have to alert the window something is incorrect. So save, and then mag-input tayo dito. So try natin, ang username natin is itangalog at mail.com. And then password natin is itangalog. Then once we click this, dapat may lalabas diyan. So welcome to itangalog. Sabihin tama yung in-input natin, ha? So eto na siya, nag-welcome siya. Sabihin tama yung input natin. Pag minalian natin to, halimbawa, inanggal natin itong G, then login, so something is incorrect. So meaning, successful tayo sa pag-validate. So tandaan nyo guys, para mag-validate kayo, is yung value na input nyo. So, una natin ginawa, in-store natin to sa variable, yung dalawa, which is ito. And then, nag-create tayo ng variable, which is, nagko-contain siya ng correct username tsaka password. And then, we have declared an attribute to the input, which is onClick, and then, we have to call the validate function, and then, ito na yung validate function na ginawa natin. Test niya muna yung username.value. Sabihin yung value na itatype natin sa kanya. Equals ba siya dun sa correct, which is itangalog, and yung password ba, that value, so yung value na ito, equal ba dun sa correct pin natin, which is ito. So kapag correct siya sa dalawa, mag-welcome siya, so mag-alert siya. Kapag hindi naman, kapag isa dito ay mali, then something is wrong. So turo natin ulit, nara natin to, something is incorrect, which is ito. So wala itong G. So pag nilagyan natin ito ng G, and welcome to itangalog. So yun lang guys, sana matutunan kayo sa JavaScript tutorial na ito. So napaka-importante nito guys, magagawa na kayo ng mga input or submit, mga form. So dapat matutunan nyo na ito guys ngayon pa lang. So ngayon, yun lang. Don't forget to like and subscribe to our channel. So yun lang. I'll see you on the next video. Peace.